So, first impression, lakas maka girl. Bongga. Hello everyone! Hello mga bebs! Again, my name is Rubz, Geyozaga, and welcome back sa aking channel. So okay, sa mga bago dito sa aking channel, hello, welcome to the squad, and welcome to my family. Okay, so today, mag-review tayo ng Vice Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. Ayan. So, first impression, lakas maka girl. Bongga. So, parang kailan lang, nag-review tayo ng yung nilabas ni Vice Ganda na yung Aura Blushes and Contour at saka yung Highlighter. Okay? So, ngayon naman, i-review naman natin itong kanyang bagong nilabas din na Vice Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. All in all, parang we have 5 shades ata yun or 6, but binili ko lang yung 3 at pinili ko lang din yung shade na gusto ko. So, itong mga shades na nakuha ko, ayan. Mahirap siyang basahin mga bebs eh. Bully-boo, Iskirabu, at saka Get Labo. So, pag kayo ang mamili nito, parang nahirapan kayong pumili ng shades na para sa inyo kasi hindi kayo familiar sa mga pangalan niya. So, dun lang ako nagka-problema kasi hindi ko alam kung anong shades ang kukunin ko. So, okay guys, ang first shade na ita-try natin is itong Iskirabu. Anyway guys, ang price pala nito is 295 pesos. Ayan. Nabili ko siya sa Watson. Ang nakalagay dito sa packaging niya is a velvet liquid lipstick, isa, at isang soft glide lip liner. So, dalawa siya sa isang box. May kasama siyang lip liner. So, ang claim niya naman is ultra soft, cloud-like, and hydrating. So, pakita ko sa inyo. Ayan. So, ito yung lip liner. Open natin. So, ayan. Ayan laman niya. So, mahaba naman pala. Ingat lang tayo kasi baka mamaya maputol. Ganyan. At ang kanyang pinaka lipstick naman is ayan. Medyo nagbabakbak pa nga tong lips ko eh. Ayaw kung bakit. So, i-try natin una yung lip liner. Kasi yun naman talaga para ma-shape ang ating lips. So, meron akong mirror dito. So, parang i-reline lang natin, ano? So, ayan guys, naka-line na siya. Shake muna natin. So, since na velvet nga siya, so, hindi natin siya biglain paglagay. Pakonti-konti lang muna tayo ngayon. Konti lang muna tayo, no? And then, i-rub na lang natin sa ating finger. Medyo, napansin ko lang, medyo patchy siya sa lips ko kasi nagbabakbak ang lips ko today eh. Very velvety. Sobrang soft, super blendable din siya. So, ayan guys, yung shade niya ay parang may pagka orangey dito sa camera. So, again guys, this shade is Iskirabu. Okay, moving on. Next shade is Get Labo. Get Labo, ayan. Lip liner. So, try natin again. Lip liner tayo ulit. So, may pagka-red nga siya. Ayan, no? Red maroon. Oh, ay hindi, no. Para siyang pink red. So, minsan talaga guys, huwag tayong mag-rely sa shade na nakita natin sa packaging hanggat hindi natin matry. Minsan magkalayo yung shade sa packaging na pagka-in-apply mo na sa lips. Ayan. And then now, try natin ang kanyang lipstick. Shake muna natin. Red pink talaga siya.
dot na lang pala. And then, is kalat natin siya. Ang tingkad niya, best, bagay pang Christmas. So, again, guys, this shade is Get Labu. So, last shade na tayo, mga kaibigan. And this shade is Volevo. Okay, so, again, unahin natin ang lip liner. Okay. Ayan yung, Volevo. Ito naman parang, dito sa packaging, ha, parang, ayan, parang red orange. Yung kanina is parang red pink, ito parang red orange. So try natin, huwag tayong mag-rely sa kung ano nakikita natin dito. Ayan ang kanyang lip liner. Hindi pala, guys, hindi pala siya parang red orange. Dito sa mirror ko, para siyang may pagka orange brown, parang ganun. Bakit ganun? Hindi sila magkatugma sa nakikita mo dito sa packaging. So try natin ang lipstick. Shake, shake, shake. Pwede naman natin ikalat. So, ito yung Volevo, guys. Volevo. Kaloka to si Vice, Ayan ang Volevo. Para siyang may pagka-brown orange. Dito sa salamin, ha. Dito sa personal. Ewan ko lang sa nakikita niyo dyan. The shade is Volevo. So, okay, guys. Husgahan na natin siya. Sa packaging, very girly. Pwede siyang pang-gift kasi nakalagay na siya sa box. Kung ano yung nakalagay na claim dito is ganoon din sa actual. Very feminine kasi tingnan mo mga color ng boxes niya. Ang reklamo ko lang sa kanya is ang mga names niya. So, kasi nahirapan talaga akong pumili ng mga shades na gusto ko kasi yung mga pangalan niya is kakaiba eh. Ayan is Kerabu, Volevo, at Get Labu, which is unique naman kasi alam naman natin gusto nyo talaga may-ari nito si Vice. So kilala naman natin si Vice na kalog talaga yun eh. Kalog na sobrang nakakatawa. Yun, carry lang. Suggest ko lang sa inyo kapag bumili kayo is maghanap muna kayo ng mga reviews na makakatulong sa inyo sa pagpili ng shades na para sa inyo. At lalo na yung sa binilhan ninyo na walang mga nakalagay na tester, so mahirapan talaga kayong pumili kung ano ang shades na para sa inyo. Tulad sa akin, dun sa binilhan ko sa Watson, parang walang mga tester, so wala pang sales lady na mag-assist sa akin kung ano nga bang mga shades na sinasabi dito sa mga names na to. So, nahirapan ako. So, ang ginawa ko, habang namimili ako ng ganitong mga pangalan na yan, mga shades na yan, inanonood ako ng mga review. Tsaka, ang price niya is 295 pesos. Ayan, yung mga prices. Maganda. Sobrang pigmented. Ultra soft. Nakalagay dito. Ultra soft, cloud-like, at hydrating. Tingnan mo, kasi kahit bakbak yung lips ko for today, pero hindi siya na-emphasize. Ayan. Parang hindi halata na nabakbak siya kasi sobrang velvety. Pwede rin tong gawing blush, mga bels. Kaya perfect siya pang gift kasi naka-box na siya. Ayan. Lagyan mo lang ng konting ribbon dyan, blah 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 yun. Pwede mo na siyang ipang-gift sa mga kakilala mo, friends mo, sa mga gusto mong bigyan this season. Meron ka ng lip liner, meron ka ng lipstick, meron ka ng blush. So, 3-in-1 siya. So, okay, yun lang guys ang aking review dito sa Vice Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at sana nakakuha kayo sa akin ng tips sa pagbili nito kung anong gagawin nyo para makapamili kayo ng tamang shades para sa inyo. So, okay, yun lang guys. I hope you enjoy watching at sana magkita-kita tayo sa susunod. At stay tuned for more coming videos. I love you guys and I'll see you in my next video. Bye!